Atay sakit ang tiyan bay. Ito na ba kayo sakit ang tiyan bay? Naalas usin na. Para ba tayo luto karon? Na, dito ba kayo luto? Nagdugaw ka ba mama biya? Gani ako ayun mo palabi sa bahab. Kay bisig maawat ang tiya ba? Dali na. Tiya ba kayo? Dali. Sakit. Ako rekuha ninyo. Diyos ko, basa mo na. Basa na. Buka mo na. Diyos ko, gagmay na. Buka mo mo na. Apa? Nagka mabiyabas na diri kul. Ganyan. Kadiri ko lo dagko lang ko. Mukan, duko kay gutom na kayo. Gutom na gani. Iko, ang muha ganay ko. Duko lang. A few moments later. Oh, di kami na ingon nga. Mga mabuya ba? Muha.